ว้าวNasa pala natin si Daddy. Ready? Wow! Yes, sir! For this day, you're approved to group for me. You're approved to group for me. Okay, sa pala natin si Daddy. Okay, gusto nyo ba? Sa mga mura mo taga-binti sa purok din. You want more? Oh, bayad sa mo. Ganda mo tayo more than ako ba?